So ano yung sabi ng Article 1163? Every person obliged to give us something is also obliged to take care of it with proper diligence of a good father of a family, unless the law or stipulation of the parties require another standard of care. So from this article, binibigay ng provision na to na ito daw yung minimum standard of care. So kapag sinabing minimum standard of care yun yung ordinary diligence na tinatawag. So, pag sinabing ordinary diligence, ano yung sabi ng Article 1163? Dapat alagaan mo yung bagay, yung determinate thing na yon or generic thing na yon with proper diligence of a good father of a family. So, inihalin tulad ng provision ng Article 1163, yung ordinary diligence sa proper diligence ng isang ama ng isang pamilya. Kasi ano ba yung figure ng ama sa isang pamilya? Di ba siya yung good provider, provider ng protection sa family, always keeping the family safe. Di ba? Yun yung role ng tatay or ng ama sa isang pamilya. Kaya ito yung sinasabi ng Article 1163, dapat ganyan yung gagawin, no? Para kang isang tatay ng isang pamilya, because that is the minimum standard of care. O tinatawag nating ordinary diligence. Napapakinggan po ba ako, class? Yes po, sir. Yes po, Yes sir. po. Okay, so yun po yung sinasabi, ha? And then meron pang kasunod, unless the law or the stipulation of the parties require another standard of care. So kung hindi sila satisfied sa ordinary diligence, pwede silang umangat, ang tawag naman doon, extraordinary diligence. If there is another standard of care. So normally, yung mga extraordinary diligence, ina-apply ito kapag very unusual yung ipe-perform mo. Siyempre, it requires preservation of life, di ba? It requires preservation of life, preservation of properties na classified as common carriers, di ba? So, ganun yun. So, one example na kailangan naka-extraordinary diligence yung mga jeepney drivers saka bus drivers. Kung saan, di ba, naalala pa po ba, ano yung contract between the jeepney drivers and then the passengers? Naalala pa po ba yun? Kung ano yung contract between them? Natatandaan pa po ba yun? Yes, sir. Ano po yung tawag sa contract na yon between the passengers and the jeepney driver? So ito, babalikan natin. Yung pinag-aralan natin nakaraan. Ang tawag doon, contract of carriage. Diba? So kapag naka-contract of carriage, say Mr. Jeepney Driver, saka yung mga passengers, kailangan extraordinary diligence yung ipe-perform ni na standard of care ni jeepney driver. Kasi dapat ma-preserve yung life, di ba? Habang tinatransport ni Mr. Jeepney Driver yung mga pasahero, kailangan kung ano yung itsura, ano yung kondisyon ng mga pasahero, ganun pa rin dapat kapag kababa nila. Hindi pa pwedeng sugat-sugat na, di ba? Sugatan na, may mga pilay na. Kasi anong nire-require sa kanya ng batas? Extraordinary diligence. At kapag may extraordinary diligence, kapag hindi mo na-perform or hindi mo na maintain yung standard of care for extraordinary diligence, halimbawa na aksidente, ang presumption ng batas, naka-incur ka ng gross negligence. So automatic presumption yun ng batas, ha? Kapag naka-aksidente ang isang jeepney driver or bus driver, gross negligence agad yun. Reckless imprudence yun. Kasi dapat niyang i-maintain yung extraordinary diligence. So kapag nagkaroon ng aksidente, meron siya napatay or may mga namatay sa pasahero niya, automatic kulong yun. Kasi presumption ng batas nga, gross negligence. Pero kapag
ang driver is driver lang ng private vehicle, di ba? Private vehicle. Tapos, meron siyang sinakay ng mga kaibigan niya. Tapos, na-aksidente sila. Hindi siya automatic makukulong. Kasi, ang meron lang sa kanya na standard of care ay ordinary diligence. So, anong sabi ng batas kapag ordinary diligence? Kailangan i-prove yung gross negligence on the part of the driver kapag ordinary diligence lang, 'di ba? So hindi siya automatically guilty for gross negligence. While kapag jeepney driver, bus driver, kapag may aksidente, guilty agad sila ng gross negligence. So yun yung sinasabi ng Article 1163. Minimum standard of care. Other than that, extraordinary diligence. Article 1164. Ano man sinabi ng Article 1164? The creditor has a right to the fruits of the thing from the time the obligation to deliver it arises. So kapag may fruit yung bagay na i-deliver mo, from the time na yung pag-deliver, nag-start na, dapat ibigay mo rin yung fruit doon kay creditor. Pero kapag yung fruit nag-i-exist na before the obligation has been established, kay debtor yung fruits na yon. Article 1165 naman, ano meron sa Article 1165? When what is to be delivered is a determinate thing, di ba? The creditor, in addition to the right granted by him by Article 1170, may compel the debtor to make the delivery. So, anong sabi ng Article 1165? Napag-usapan na natin ito noong nakaraan, di ba? So, anong meron dito? Yung first provision ng Article 1165, kapag ang i-deliver daw ay determinate thing, protected daw si creditor under Article 1170. Tapos, may karapatan pa siyang sabihan or utusan si debtor na, uy, gawin mo na yung pag-deliver no determinate thing. Ano ba yung meron sa Article 1170? Bakit siya protected si creditor ng Article 1170? Ano sabi ng Article 1170? Those who in the performance of their obligation are guilty of fraud, negligence, or delay, and those who in any manner contravene the tenor thereof are liable for damages. So, sinasabi ng Article 1165, first provision, kapag may i-deliver daw na determinate thing si debtor, si creditor ay protected by Article 1170. Kung saan, kapag may fraud, negligence, or delay si debtor, hihingi si creditor ng damages. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Napapag-get po ba ako, class? Yes, sir. So, malinaw naman, di ba? Opo. So when there is a fraud, negligence, or delay, there is a breach of obligation. And then, the creditor may ask for damages. At the same time, he may compel the debtor to make the delivery. So yun yung unang provision ng Article 1165. It talks about the determinate thing. Yung pangalawang provision naman, sinabi, if the thing is indeterminate. Pag sinabing indeterminate, generic siya. So he may ask that the obligation be complied with at the expense of the debtor. Kasi pag sinabing indeterminate or generic, kahit mawala mo yan, kahit masira mo yan, pwede mo pa rin siyang palitan kasi meron siyang available sa ibang lugar. Kasi nga generic, di ba? Halimbawa, na laglag mo ang isang sako ng bigas. Dahil hindi naman specific yung bigas na i-deliver mo, pwede ka ulit kumuha ng ibang sako ng bigas. Nakukuha po ba? Ngayon, sinabi ng Article 1165. Anong sinabi ng Article 1165? Kapag nagkaroon ng delay,
or kapag nawala mo yung indeterminate thing or generic thing, dapat ibigay mo pa rin yon at the expense of the debtor. Kasi nawala mo na talaga yung original generic thing, so dapat palitan mo siya ng another generic thing. Pero gastos na yon ni debtor. So kung ikaw si debtor, gastos mo yun, shoulder mo yon. So like in this case, di ba, may bigas. Generic thing, bigas, kasi hindi naman eksakto yung sinabi na kung anong klase ng bigas. Di ba? Hindi naman sinabi na kailangan mo i-deliver sa akin ay basmati rice. Basmati rice na nakukuha lang sa India. Tapos ang gusto kong production date between this period lang, crop season, April 1, 2021 hanggang June 30, 2021. Ayoko ng ibang crop season. So, sobrang specific nung bagay na gustong ipa-deliver kay creditor. So, yun, specific thing yun or determinate thing. Pero kapag sinabi niya na bigas lang, so that is generic thing. Ngayon, kapag i-deliver mo na siya, tapos nawala mo, nalaglag mo, kumalat sa lupa, sa putik. So, nung binalikan mo, lumubog na sa putik, mahirap na siyang hanapin yung mga bigas. So, syempre, dapat mo siyang palitan ng another generic thing na bigas ulit. Pero, expense mo na yon birang debtor. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Yes po, sir. Yes. So this is a lesson that we should learn na dapat hindi tayo mangangako sa mga bagay, lalo na kapag generic lang yung ipinangako natin. Kasi, paano kapag maalam sa batas yung pinangakuan mo? Sabihin niya, since generic thing lang yung ipinangako mo, you are still complied to deliver that generic thing at your own expense. Nakukuha po ba? Yes, sir. Nagigets po ba? So, Yes po. bibigyan ka pa niya ng provision for fortuitous events. Sabihin niya, kahit may fortuitous event, since ang i-deliver mo ay generic thing, hindi ka exempted doon sa fortuitous event. Ibigay mo pa rin yung generic thing. Kukuha po ba? So, ganun yun. Pero pag determinate thing ang ibibigay mo, tapos nagkaroon ng fortuitous event, so, kapag nawala yon during fortuitous event, you will be exempted or the obligation will be extinguished. So, ma-extinguish yung obligation. Pero pag-aaralan din natin, may mga exemption kasi doon. General rule lang yon. May exemption sa fortuitous event. Pag-aaralan natin siya sooner or later. Ano pa yung third provision ng Article 1165? If the obligation delays or has promised to deliver the same thing to two or more persons who do not have the same interest, he shall be responsible for fortuitous event until he has effected the delivery. So ito yung isa sa exemption to the rule dun sa fortuitous event. Kapag magdi-deliver ka ng determinate thing, pero hindi mo siya na-deliver on time, nagkaroon na ng delay. Once na once na merong fortuitous event, kahit determinate thing pa yan, basta may delay, dapat mo pa rin i-deliver yung determinate thing. So, hindi ka exempted sa fortuitous event. Ganon din kapag indeterminate thing. So, once na magkaroon ng delay, pag generic thing, i-deliver mo pa rin yung generic thing. So, yun yung sinasabi ng Article 1165. Article 1166. Anong sabi ng Article 1166? The obligation to give a determinate thing includes that of delivering all its accessions and accessories, even though they may not have been mentioned. So kapag may i-deliver ka na determinate thing, dapat daw i-deliver mo din lahat ng accessions saka accessories kahit hindi nabanggit na i-deliver mo kung ikaw yung debtor.
Kasi meron tayong sinusunod na general rule sa batas, all accessions and accessories are considered included in the obligation. Diba? Saan yun yung general rule na yun? Ano yung guiding principle ng law doon? Kasi meron yung guiding principle of law. All accessory follows the principal. So kapag may ibibigay ka na principal, lalo pa at determinating yon, lahat ng accessory saka accessions, ibibigay mo kasama yung principal. So for example, bibigyan mo ng kotse ang kapatid mo. Pag bibigyan mo ng kotse ang kapatid mo, ano pa yung dapat mong ibigay sa kanya? Yung susi po ng kotse. Yung susi, di ba? Yung susi. Siyempre, yung susi is an accessory. Aandar ba yung sasakyan kapag walang susi? Hindi po. Hindi, di ba? So, hindi aandar ang sasakyan kapag walang susi. Because that is an accession. And kahit hindi nabanggit na pati susi ibibigay ko, kasama na dapat yung susi. Kasi there is a guiding principle of law that all accessories must follow the principle. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Yes. Merong exemption to the rule doon. Kapag merong stipulation. Kapag merong stipulation, one example is, papahiramin mo ng kotse yung kapatid mo. Pag pinahiram mo ng kotse yung kapatid mo, bibigyan mo siya ng susi. Pero sinabi mo na hindi ko ibibigay lahat ng susi kasi may spare keys ito. So dito lang muna to sa akin kasi kapag nawala mo yung susi na isa, at least may spare keys tayo. So okay lang yun kasi ipapahiram mo lang naman, di ba? Isa-solid din sa iyo. So merong stipulation na hindi ibibigay yung ibang spare keys. Yung original key lang yung ibibigay. So yun yung sinasabi ng exemption to the rule kapag merong napag-usapan. Nakukuha po ba? Yes po. Alright. So that is under Article 1166. Any question regarding Article 1166? Wala po, sir. Wala po. Okay. So let's go with Article 1167. Article 1166, ito naman, ano yan obligation to give. Pero yung Article 1167 pala, obligations to do. Anong sabi ng Article 1167 for obligations to do? If a person obliged to do something fails to do it, the same shall be executed at his cost. So ano sinasabi ng Article 1167? Kapag obligado ka na gawin ang isang bagay pero hindi mo siya nagawa, dapat mo siyang gawin at your own expenses kung ikaw si debtor. So one example, diba? One example, Mr. A, owner of a house, engaged a contract to Mr. B, an engineer. Kung saan si Mr. A willing magbayad ng 1.5 million pesos kay Mr. B para ma-renovate yung bahay niya. Ang gusto ni Mr. A, kailangan matapos mo to within 3 months. So, nag-agree naman si Mr. B na engineer. Sabi niya, sige, matatapos ko to within 3 months. Ngayon, lumagpas na yung 2 months. Isang buwan na lang, malapit na matapos yung 3 months. Eh, hindi pa kumikilo si engineer, si Mr. B. Sinabi ni Mr. A, oh, isang buwan na lang, wala ka pang ginagawa sa bahay ko na renovation. Kailangan matapos talaga to within 3 months, ha? So, syempre, anong gagawin ni Mr. B? Magdadagdag siya ng tao para matapos lang sa loob ng isang buwan yung renovation ng bahay ni Mr. A. Syempre, kapag magdadagdag siya ng tao para mapabilis yung pagtapos ng renovation ng bahay, may additional cost yon, di ba? Yes po. Yes. Kapag may additional cost yon, gastos yon ni Mr. B, yung engineer. Kasi, ang napag-usapan dapat matapos sa loob ng 3 buwan. Eh yung unang 2 buwan, walang ginawa si Mr. B. Kaya ngayon, para matapos niya yung paggawa ng bahay ni Mr. A, yung renovation,
yung additional expenses, gastos ni Mr. B. Nagigets po ba? Yes, sir. Yes. Okay. Next provision ng Article 1167. Anong sabi ng Article 1167, second provision? The same rule shall be observed if he does it in contravention of the tenor of the obligation. Pareho lang din daw ang rule kapag ginawa niya yung person, debtor, ginawa nga niya yung isang bagay, kaso contrary doon sa provision ng agreement. 'Di ba? Pinerform niya pero hindi nasunod yung sinabi sa agreement. So kapag hindi nasunod yung sinabi ng agreement, yung sinabi ng napagkasunduan nila, anong mangyayari? Anong mangyayari? It shall be considered undone, 'di ba? So, ginawa nga niya pero hindi nasunod yung napagkasunduan, it shall be considered as undone. So, therefore, subject for damages. Nagigets po ba? Meron pa. Furthermore, it may be decreed that what has been poorly done be undone. So, kapag gumawa ka naman ng obligation mo to do something pero you done it very poorly, it is considered as undone then. So, subject din yon for damages. So, sa Article 1167, meron tayong tatlong situations doon contemplated under Article 1167. The debtor fails to perform an obligation. If the debtor fails to perform an obligation, the remedy of the creditor, di ba? Remedy of the creditor shall be executed at the debtor's expense. Kailangan tapusin siya ni debtor, tapos expense ni debtor yon. Yun yung remedies ni creditor. Remedies of creditor. Ayan, creditor. Lagyan natin. Yan. Ikalawang situation, if the debtor performs an obligation but contrary to the terms, di ba? Sinabi nung provision in contravention of the tenor. So, contrary to the terms daw, talikwas doon sa napagkasunduan. It shall be considered undone. Therefore, the creditor is entitled for damages. Sinabi niya, oo nga, nagawa mo nga, kaso hindi nasunod yung napag-usapan. So that is considered undone. Ngayon, hihingi ako ng daños perjuicios para doon sa pag-breach mo ng agreement natin, ng contract. So yun yung remedy ni creditor. Ikatlong situation, the debtor performs, ginawa niya, pero in a poor manner. So one example, balik ulit tayo doon. Sa kay Mr. A, siya yung may-ari ng bahay. And then si Mr. B, siya yung engineer. Kinausap siya ni Mr. A na, uy, gawin mo naman yung bahay ko, i-renovate mo. Tapos sabi ni Mr. B, engineer, o sige, gagawin ko. Ang bayad ko, 1.5 million pesos. So willing naman magbayad si Mr. A ng 1.5 million pesos. Tapos sabi ni Mr. A, kailangan matapos na within 3 months. So, syempre, nung ginawa ni Mr. B, ang gusto ni Mr. B, makatipid siya para mas malaki yung net profit niya, yung net margin dun sa 1.5 million pesos. Ngayon, anong ginawa niya? Dapat yung ratio ng buhangin saka semento, 1:1. Pero dahil gusto makatipid ni Mr. B para mas malaki yung makuha niyang pera, ang ginawa niya, sa isang sako ng semento, 4 na sako ng buhangin. So, mas mahina yung semento. Nakukuha po ba? Nakakasunod ba? Yes po. Yes. Alright. So, mas mahina na yung
semento. E di gumawa siya nirenovate yung bahay, ginawa yung dingding. Ngayon, natapos na. Natapos naman ni Mr. Engineer within 3 months. Siyempre, chinek na ni Mr. A. Nakita niya parang biglang tumutuklap yung mga semento sa dingding. So, nung biglang tumutuklap yung semento sa dingding, pinatest ni Mr. A sa third party, sa ibang company yung ginawa ni Mr. A, ni Mr. B, na engineer. Sabi nung third party, medyo mahina po yung mga materyales na ginamit. Kaya baka madaling bumagsak, gumuho. Diba? Ganon. So, syempre, nagreklamo si Mr. A. Nagsampa siya ng kaso kay Mr. B sa korte. Anong hiniling ni Mr. A? Isaole yung 1.5 million pesos na ibinayad kay Mr. B kasi poorly done yung pagkakagawa ng bahay. Anong sabi ng batas? What has been poorly done, be undone. So pag be undone, parang wala kang ginawa from the very beginning. Kasi poorly done lang siya. So if it's poorly done, then it is considered as undone. So hinihiling ni Mr. A na, oy, ibalik mo yung 1.5 million pesos ko. Ano pa yung ikalawang hinihiling ni Mr. A sa korte? Humihingi ako ng danyos perwisyos. Dahil dapat may maganda na akong bahay, willing naman ako magbayad, pero dahil hindi mo siya nagawa ng maayos, hihingi pa ako ng danyos perwisyos. Nakukuha po ba? Nakakasunod ba, class? Yes po, sir. Alright. So, tapos na tayo sa Article 1167. Tapos na tayo sa Article 1167. Let's go now with Article 1168. Anong meron sa Article 1168? When obligation consists in not doing, and the obligor does what has been forbidden him, it shall also be undone at his expense. So balikan natin ulit ha. Anong sabi? Yung Article 1166, obligations to give. Diba? Obligation to give to. Article 1167, obligation to do. And then Article 1168, obligation not to do. Ano sabi ng Article 1168? When obligation consists in not doing, and the obligor does what has been forbidden him, it shall also be undone at his expense. Diba? So, kapag may nagawa ka na bagay na hindi mo dapat gawin from the very beginning, dapat ma-undone yun at your own expense. So, one example, ano ba yung napag-usapan natin dati for obligations not to do? Naalala pa po ba yung obligations not to do? Example ng obligations not to do. Hello, class. To kill, sir. Yes, di ba? One of your obligations not to do is yung bawal tayong pumatay, di ba? So, kapag bawal pumatay, tapos nakapatay ka, then, nagawa mo yung bagay na ipinagbabawal sa'yo. So, it must be undone at your own expense. Kaso may mga bagay kasi na hindi natin kayang i-undone, hindi natin kayang ibalik sa dati. Kapag nakapatay ba ang tao, kaya ba niyang buhayin ang napatay niyang tao? Hindi na po. Hindi. So, it cannot be undone. Diba? So, there are court rulings for cases that needs to be undone but cannot be undone. Kailangan magbayad ng danyos perwisyos. So, kapag nakapatay ka, may parusa ka na sa batas under the revised penal code, so ikukulong ka na, magbabayad ka pa at your own expense ng danyos perwisyos para sa naiwan nung namatay. Nakukuha po ba? Yes po. So if the debtor does what was forbidden, the creditor is entitled for damages and also protected by Article 1170. So guilty of fraud, negligence, or delay. So protected din si creditor. Tapos may damages pa. So one example din dito.
sa Article 1168. So ano yung meron sa Article 1168? Kapag si Celebrity 1, 'di ba? Celebrity 1, mag-isip pwede ba kayo magbigay ng pangalan ng isang celebrity? Local celebrity. Meron ba kayong kilala na local celebrity? Julia Julia Barreto, sir. Julia Barreto. Okay, so si Julia Barreto, taga ABS-CBN siya, 'di ba? Tama. Yes po. Ayun. So, taga ABS-CBN si Julia Barreto. So, meron siyang exclusive contract with ABS-CBN for 10 years. So, imaginein mo, 10 years siyang magtatrabaho for ABS-CBN, pero well compensated naman siya. Binabayaran siya ng milyon-milyon. Ngayon, pinasarado yung ABS-CBN ng Administration Duterte. So, wala ng ABS-CBN. Ngayon, si Julia, since gusto niya meron siyang laging project para lagi siyang sikat, lumipat siya sa GMA 7. So, nung lumipat siya sa GMA 7, may existing contract pa ba siya with ABS-CBN? Wala. May existing contract ba siya with ABS-CBN? Di ba pumirma sila for 10 years? Meron, sir. Yes, di ba? Tapos ang isa doon sa provision ng kontrata, bawal siyang mag-appear sa ibang TV network kasi exclusive contract ngayon. So kung exclusive contract yon, bawal siyang lumipat sa ibang TV network. So kung bawal siyang lumipat sa GMA 7, na-breach ba niya yung contract with ABS-CBN? Yes, sir. Yes po. Yes, di ba? So kung na-breach na yung contract with ABS-CBN, hihingi ba ng damages si ABS-CBN? Yes po. Yes po. Yes, hihingi ng damages si ABS-CBN. Nakukuha po ba? Kasi yung paglipat ni Julia Barreto sa Channel 7, GMA 7, it cannot be undone. Kasi nagawa niya na yon. It cannot be undone. Nasira na yung reputation, yung validity ng contract, na breach na yung contract. So it cannot be undone what has been done by Julia Barreto. So ang remedy ni ABS-CBN is to ask for damages. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes, sir. So, question, anong klaseng damages yon? Napag-aralan na natin yung damages, di ba? So, anong klaseng damages yon? Liquidating damages po. Anong klaseng damages? Liquidating damages po. That's correct. Liquidated damages. So, kapag liquidated damages as a result of breach of contract, so ABS-CBN may ask for liquidated damages to Julia Barreto. So that is correct. So ang galing naman, natatandaan pa talaga, no? So we're now done with Article 1168. Let's go now with Article 1169. So anong meron sa Article 1169? Basahin natin. Those obliged to deliver or to do something incur in delay, diba? Those obliged to deliver or to do something incur in delay from the time the obligee judicially or extrajudicially demands from the fulfillment of their obligation. Ano sinasabi ng Article 1169? Tagalogin nga natin. Lahat daw ng obligado na i-deliver or gawin ang isang bagay pero naka-incur ng delay from the time the obligee judicially or extrajudicially demands from them para ma-fulfill yung obligation. So, ang sinasabi ng Article 1169 na ito, there is a principle of law na kapag walang nag-demand, wala ding delay. So, there is no demand, then there is no delay. So, that is the general rule.
Kapag hindi ka nag-demand, wala ding delay. So one example, sabihin natin, si Wilmar, di ba? Si Wilmar, umutang siya kay Roslyn ng 500 pesos. Ngayon, sabi ni Wilmar, babayaran ko to kapag kapag may available na ako pera. Babayaran ko to kapag okay na, ganon. So ngayon, syempre si Roslyn, pinahiram niya si Wilmar ng 500 pesos, kaso mahiyain si Roslyn. Ayaw niyang singilin si Wilmar. Kasi nahihiya nga siya. So ngayon, if there is no demand, then there is no delay on part of Wilmar. Kasi hindi nagde-demand si Roslyn. Na sabi niya, oy Wilmar, yung 500 pesos na hinira mo, kailangan ko na. So yun yung principle ng law. So you cannot say that there is a delay on the part of Wilmar na magbayad siya kasi hindi ka nagde-demand, hindi nagde-demand si Roslyn na dapat bayaran yung 500 pesos. Kasi yun yung sinasabi ng batas. Nakukuha po ba? Kailangan ma-establish yung demand para ma-establish na merong delay sa pag-perform ng obligation. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba? Yes, sir. Yes. So that is general rule ha. Pag sinabing general rule, there is always an exemption to the rule. So pag-aaralan din natin mamaya yung mga exemptions to the rule. Ngayon, basahin natin ano yung judicially demands or extrajudicially demands. So pag sinabing judicial demand, may court intervention. So, nag-demand siya, diba? Nag-demand si Roslyn for 500 pesos. Gusto niya na makolekta kay Wilmar yung 500 pesos. Magfa-file siya ng case sa korte. Diba? So, meron tayong tinatawag na small claims court. Kapag less than 300,000 pesos yung kiniklaim mo na dapat mo singilin sa isang tao, hindi ka magfa-file sa regular court kasi hindi ka i-entertain ng regular court. Sasabihin nila, ang liit lang naman yan, gagastos ka pa ng malaki dito. So, sasabihin sa'yo ng korte, ng regular courts, pumunta ka doon sa small claims court. Doon ka mag-file, 1,000 pesos lang yung filing fee. So, imaginein mo kapag maniningil si Roslyn ng 500 pesos kay Wilmar, magbabayad pa siya ng 1,000 pesos na filing fee sa small claims court. So, lugi pa siya. Sabihin natin, more than 500 pesos yung sinisingil niya. So, sa small claims court tayo, dapat mag-file ng kaso. Pero kapag more than 300,000 pesos, sa regular courts na tayo. Pag sinabi naman extrajudicial demand, that is outside the court settlement. So, walang intervention ng korte, kayo-kayo lang. So, yun yung extrajudicial demand. Pag judicial demand, may court intervention. Nakakasunod po ba, class? Opo, sir. Alright. So, ayun yung general rule na sinasabi ng Article 1169. Ngayon, may mga exemption to the rule. Ayun yung sumunod na sinasabi ng Article 1169. However, the demand by the creditor shall not be necessary in order that delay may exist. Ano yung sabi kanina? Kailangan daw mag-demand ka para masabi merong delay. Ngayon, sinabi rin ng Article 1169, meron daw mga cases kung saan yung demand ni creditor hindi na kailangan para masabi merong delay. So yun yung mga exemption to the rule. Nakukuha po ba? Ito, one example. Sinabi ng provision ng Article 1169, when the obligation or the law expressly so declares. So kapag sinabi mismo ng obligation or ng law, ng batas, na ito yung specific deadline para ma-fulfill mo yung obligation na yon, then hindi ibig sabihin na kapag walang demand, walang delay. So, one example, sa tax law, kailan yung deadline sa pag-file ng income tax return? Ano sabi? Sa pag-file ng income tax return,
ang deadline daw ay April 15. Kaya kung mapapansin nyo, di ba, naging balita siya nung nakaraang linggo. April 15 ang deadline sa pag-file ng income tax return. Kailangan magbayad ka rin. Ngayon, nagbayad ka April 16. May delay na ba doon? Yes po. Yes, Yes po. kasi April 16 ka nagbayad. Kailangan pa bang mag-demand ni BIR na, oy, April 16 ka na nagbayad, delay ka na? Hindi na, 'di ba? Kasi sinabi na ng batas na ang deadline ay April 15. So there is no need for the BIR to notify you na, oy, na-delay ka na. Oy, parang na-late yata magbayad to si Steve Gamboa ng income tax return niya. So hindi naman ganun si BIR, nai-inform ka. Once na hindi ka makapagbayad ng April 15, there is an automatic delay on your part kasi sinabi yun ng batas. Ikalawa, if there is a contractual obligation. Kapag may contractual obligation kung saan nakastipulate sa contract na dapat magbayad ka on a specific date. For example, nangutang ka ng loan sa bangko, 1 million. Tapos ang deadline mo para mabayaran yung buong 1 million, December 30, 2021. Ngayon, lumagpas na yung December 30, 2021. December 31 na. Tapos busy ka sa paghanda ng medianoche. Nakalimutan mo na yung 1 million bayaran mo sa bangko. Is there a delay? May delay po ba doon? Yes po. Yes po. Yes, may delay doon kasi nakasulat sa kontrata na dapat bayaran mo siya ng December 30. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? So, ayun yung unang exemption to the rule when the obligation or the law expressly so declares. So, exemption to the rule yon. Ano ba yung general rule natin for demand? If there is no demand, then there is no delay. Ikalawang exemption to the rule. When from the nature and the circumstances of the obligation, it appears that the designation of the time when the thing is to be delivered or the services is to be rendered was a controlling motive for the establishment of the contract. Ano sinabi ng second provision na to under Article 1169? Second exemption. When the nature and the circumstances of the obligation, it appears that the designation of the time. So, ibig sabihin, time is of the essence. Hindi pa pwedeng lumagpas sa araw na yon or sa oras na yon kasi nga, essential yung time for that day. Saan to applicable? For example, kapag ikakasal, di ba? Ikaw yung wedding coordinator or wedding planner. Tapos, merong couple na ikakasal. Tapos, sinabi nila, na, ikaw na lang yung maging wedding coordinator namin. So, gusto namin maging maganda yung araw ng kasal namin. So, syempre, nag-agree ka naman. O, sige po, if the price is right, my fee is 500,000 pesos. So, syempre, ikaw yung wedding coordinator. Tapos, ikakasal yung couple sa June 1. June 1 sila ikakasal. Siyempre, pumayag ka. O sige po, June 1. Nandun po ako. Ako po yung mag-aayos ng lahat. Wala po akong katulong. Wala po akong kasama. Ako lahat. Handmade lahat. So, yun. Pag-arrange ng bulaklak siya dun. Ikaw na yung gagawa. Pati doon sa simbahan. Ikaw na, pati photographer, ikaw din, lahat. Kasi ikaw yung ultimate wedding coordinator. Ngayon, syempre, malapit na yung June 1, malapit na sila ikasal. Bigla nagkaroon ng conflict sa time mo. Sinabi mo sa kanila, ay hindi po pala ako available ng June 1. June 2 po ako available. Sa tingin mo, mag-a-adjust ba yung mag-asawa? Nasabihin nila, o sige, June 2 na lang kami ikakasal, hindi ka pala available ng June 1. Sa tingin nyo, pwede ba yon? Hindi. So, hindi. Kasi time is of the essence. Kailan ba sila ikakasal yung mag-asawa? Ay, yung couple?
June June 1, 'di ba? So that is correct, June 1. So ngayon, kung hindi mo kayang i-perform yung services mo sa June 1, then there is an automatic presumption na makaka-incur ka ng delay kahit hindi sila magsabi ng kanilang demand. Nakukuha po ba? Yes, sir. So ito yung ikalawang exemption to the rule kapag involved yung time, or if time is of the essence, there is no need to demand from the creditor para ma-establish yung delay. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Alright. So yun yung sinasabi ng second exemption to the rule. Third exemption to the rule, when demand would be useless, as when the obligor has rendered it beyond his power to perform. So sinasabi ng third exemption to the rule, yung demand daw, it will be useless kapag hindi kayang i-perform or beyond the power nung obligor to perform. For example, 'di ba? Doon sa kasal, balik ulit tayo sa kasal. Nag-invite ka ng singer, isang sikat na singer. Sino kaya yung mga sikat na singer na kilala natin? Yung local singer lang muna. Sarah Geronimo. Si Sarah Geronimo, di ba? Si Sarah Geronimo, sinabi niyo na, pwede ka bang kumanta sa kasal namin? Miss Sarah Gigi, di ba? Dati Sarah G lang. Ngayon Sarah Gigi. Sarah Geronimo Gudicelli. So, sabi niya, Miss Sarah Gigi. sorry. So, sabi niya, si Miss Sarah G, di ba? Miss Sarah G, kanta ka naman sa kasal namin nung pagkasal na kanta. So, nag-agree si Miss Sarah G, nag-agree din kayo bilang couple sa kasal. Ngayon, nung ikakasal na kayo, kakanta na si Sarah. Nag-demand kayo. Imbis na, aside sa pagkanta, baka pwedeng umacting ka din doon, Miss Sarah G. So, syempre, beyond na yon sa power ni Sarah G na i-perform yung obligation niya, di ba? Ano ba yung obligation ni Sarah G? Kumanta lang, sir. Kumanta lang, di ba? Kaso, anong demand nung couple na ikakasal? Aside sa pagkanta, aarte pa, di ba? Mag-acting session pa doon sa gitna ng simbahan. So imagine mo, kumakanta si Sarah, tapos after nun, may acting session pa. So syempre, beyond yon sa power niya to perform, so yung demand nyo bilang couple, it's useless. So there is no delay kahit mag-demand kayo kasi hindi yun sakop ng original agreement. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Alright. So, meron pa tayo. In reciprocal obligations, neither party incurs in delay if the other party does not comply or is not ready to comply in a manner with what is incumbent upon him. From the moment one of the parties fulfills his obligation, delay by the other begins. So sa reciprocal obligation daw, pareho sila may obligation. Si party 1 saka si party 2. Party 1 may obligation siya kay party 2, si party 2 may obligation din kay party 1. Ganun daw 'yon. So one example, Mr. C obliged himself to deliver Toyota Vios to Mr. B. So anong i-deliver ni Mr. C kay Mr. B? Toyota Vios. Kasi anong usapan nila? Sabi ni Mr. C, oy, ibibigay ko to sa ipapahiram ko to sa yung Toyota Vios ko, Mr. B, kasi hindi ka pa nakakasakay ng Toyota Vios. Baka gusto mo naman maranasan makasakay sa Toyota Vios. Ngayon, sabi ni Mr. B kay Mr. C, o sige, papahiram ko rin naman sa iyo yung Toyota Altis ko para meron kang sasakyan kasi papahiram mo sa akin yung Toyota Vios mo. So nangako sila sa bawat isa na magpapalitan sila ng kotse. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba? Yes, sir.
Okay. Yes po, sir. Dumating naman yung araw na dapat i-deliver na nila yung mga kotse sa bawat isa. Kaso hindi nila na-deliver. Question, is there a delay? Meron bang delay? Yes po. Hindi na-deliver ni Mr. C yung kotse niya kay Mr. B. Tapos si Mr. B, hindi rin niya na-deliver yung kotse niya kay Mr. C. Pareho nilang hindi na-deliver yung mga kotse nila. Will there be a delay? Yes, sir. Will there be a delay? Yes or no? Anyone from the class? Will there be a delay? Yes po. No. Ay, wala, Sige, sir. balikan natin yung Wala provision. po, Anong sabi sir. ng ano Wala, sabi ng sir, wala provision? In reciprocal obligations, neither party incurs in delay. So, ibig sabihin wala daw delay. Kapag yung isang party hindi rin ready na i-deliver or i-comply yung obligation niya. So, pareho silang na-delay. Therefore, there is no delay. Anong tawag sa delay na yon? Kapag pareho silang na-delay, naaalala pa po ba yon? Di ba napag-aralan natin yung delay? Anong Latin ng delay? Ano sa Latin ang delay? Ano sa Latin ang delay? Mora, sir. Mora. Mora, di ba? Mora pala. In Latin, delay is mora. Ano sa Tagalog? Pagkaantala. Kapag ang delay sa parte debtor, anong tawag doon? Mora solvendi. Kapag ang delay nasa part ni creditor, ang tawag doon, mora accepiendi. Pero pag ang delay, parehong si debtor sa si creditor, ang tawag doon, compensatio morei. So anong nangyari doon sa ating example kanina? Parehong na-delay si Mr. C sa si Mr. B. Ang tawag doon ay compensatio morei. Nakukuha po ba? Nakakasunod ba? Yes po. Kapag nagkaroon ng compensatio morei, there is no delay. Nakukuha po ba? So kapag walang delay, hindi nila pwedeng i-compel sa bawat isa na, uy, na-delay ka, kailangan mo magbayad ng damages. Siyempre, yung isa rin, bakit na-delay ka rin naman bayaran mo rin ako ng damages. So, hindi pa pwede yon. Kasi, compensated yung delay ng bawat isa. Nakukuha po ba? So, that is compensatio morei. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Yes po. Yes, sir. Alright. So, if there is no delay, then there is no damages. Ngayon, ano pa sabi nung provision na to? From the moment one of the parties fulfills his obligation o na-fulfill na ng isa yung obligation niya. For example, si Mr. B na ibigay niya yung Toyota Altis niya kay Mr. C. Nabigay ni Mr. B yung Toyota Altis niya kay Mr. C, pero si Mr. C hindi pa niya nabibigay yung Toyota Vios niya kay Mr. B. Will there be a delay? May delay po ba doon? Magkaka-delay po ba doon? Basahin Yes yung po. provision, Opo. magkakaroon ng delay. Kasi ano sabi ng provision? From the moment the other parties fulfills his obligation, delay by the other parties begins. So kapag daw na-fulfill, di ba? Na-fulfill na ni Mr. B yung pag-deliver ng Toyota Altis niya. So, yung delay daw ni Mr. C sa pag-deliver ng Toyota Vios niya, nag-umpisa na. So, there is establishment of delay. Kapag yung isa is nakapag-fulfill na. Pero kapag pareho silang hindi nakapag-fulfill, pareho nilang hindi na-deliver, then there is no delay. Nakukuha po ba, class? Yes Yes, po. sir. All right. So any question regarding the provisions from article
1166 hanggang Article 1169. Do you have any question? None so far, sir. None so far. Okay. So, next meeting, let's continue Article 1170 and other articles. And then, thank you so much, class, for listening. I hope you learned something new. And I hope you can apply this to real life. At kapag nagka-work na kayo, you can apply this to your work. Kasi normally, ina-apply to sa corporate world. So, see you next meeting. Class dismissed. Thank you, sir. Thank you po, sir. Thank you po, sir. Thank you po. Thank you, sir.